evening. Evening viewers. Parang malabo guys. Hello, hello, hello. Hello mga viewers. Good evening, good evening, good evening. Shout out naman dyan. May pa-Gcash tayo ngayon guys. May pang Gcash tayo ngayon, pa-Gcash tayo ngayon, palud tayo. May mananalo ng tag 10 pesos. Shout out sa viewers na natin dyan. Good evening. Basa-basa na naman tong isa. Tignan mo. Agoy, na ano naman yung ano. Galing yan sa ano, putikan. Tignan mo. Pasaway ka na naman. Madumi yan. Hello, good evening. Kaya tagalo ako? Ano ito may ibang mabay? Sabi niya, binayaran ano? Kaya sa kanya, dalawang iman na isa sa ligaw. Diyan mo ngayon. Pag yung ganyan yan, hindi. Ang binayaran niya, yung nagpino sila magkapatid. Sabi ko nga naman niya, yung tayo na binayaran mo ba? Ganyan siya. Dapat sinabi ko kung saan niya labas niya biyan siya. Oo. Hindi ako lang pwede kami binayaran. Hindi niya binayaran talaga. Yung talaga ko niya, tapos na binayaran ko na, kasama ko na yun siya. Hindi, mag-consent siya. Ano ka nga niya ako eh. Ikaw yung patuan lang ko. Ano to? Ito, pinako natin sa ngayon sa pakalapit. Ano ba? Tigil-tigil na siya ako nung pinag-order yung pangalaman. Pagkala binayaran niya, parang oo, yun naman sila magkapatid. Dalawang mo naman. Pero yung kinuha, yung dalawang inuman niya dito siya kasi may bayad. Tapos yung isa, sa daw. Oo. Sabi ko, ito mo. Sige lang. Pero, kasi yung mukha ka kasi sabi ko, ay, mukha ko kayo pa. Gusto mamukha eh. Hindi, pinag-promise ko siya. Tapos magay ko. Magaling yan. Magaling sa loob. Tapos sumaha na. Yan mo ko sa Manila. Tapos na, binayaran ko na. Oh! Hello. Hello viewers. Inspector Wapa.
Shout out. Good evening. Hello guys. Hello. Thank you sa patusok. I-chat mo sila Andre. Medyo lang tayo. Parang ganun trabaho din. Yun na ba? Buslot ang damit ko guys. Buslot ang damit ko guys. Lata talaga naghirap. Salamat Inspector Wapa United Community sa patusok. Shout out sa'yo. Hello. Good evening. Patawag ka, mukha akong lasay. Bunga nga mo. Pupuli kang tila mo. Hindi maganda yung pinagsasabi mo. Hindi mo ano yan? Ingay na. Paluin mo yan. Hindi Tingin. nakikinig. Bakit ka rin? Sinaling maingay. Hello. Hello. Good evening. Tapang maligay. Ang ingay-ingay mo. Ang ingay mo. Ang ingay yan. Yan ba? Ang ingay si mama. Papa. Gusto nyo na ano guys. O diba? Mayroon tayong ipapamigay ngayon guys. Ngayong gabi. Papa. Mayroon tayong pamimigay na maliit na bagay lang. May papahula tayo. Magtigmo-tigmo tayo guys. Ang makahula may premyo. May premyo. Shout out sa'yo viewers. 100 in the house. Hello. Good evening. Pasok na kayo guys. Mayroon tayong pamimigay ngayon. Mayroon tayong pamimigay ngayon guys. Mayroon tayong papahula. Ngayong gabi mayroon akong pamimigay na premyo guys. Mayroon akong ipapahula. Ang may makahula may premyo. May premyo tayong ipamimigay ngayong gabi. Kung sino yung makahula. Siya ay Alis dyan ba? bagong ligo ka pa lang. Meron Ano pa ko? tayong pampremyo ngayon guys. Kung sino yung makahula. Hula. Sa hula number. Bali, ano tong ipapahula ko? 5 words. Ay, 5 ano.
Ibang words na ipapahula ko. Kung sino yung makahula, merong premyo. Tumataginting. Ah. Shout out sa'yo, viewers. Meron tayong papahulong ngayon, kaya pasok na kayo guys. Pasok na kayo. Meron tayong papahula. Meron man yung Gcash. May pasan mo nga ako sa Gcash. Pasan mo nga ako sa kwenta. Wala mo kayo mabayad. Akin na. Pasan mo ko. Meron tayong pamimigay ngayon. Ang nakahula guys. So, Gcash. Sa Gcash daw. Hindi mo lang ito, May. Mawala ng ano yan. Guys, tayo ng balot guys, balot. Alam nyo to guys kung para saan to guys. Balot, alam nyo to kung para saan to. Para saan to guys, yun o. Asan mo nakuha? Yan. Balot yan, balot. Balot to guys. Saan to ginagamit guys? Yan, comment nyo na lang kung para saan tong balot. Saan mo yan kinuha pa? Sa ugasan? Loyo, kadiri kanila ko na kakano ko na. Comment nyo guys kung para saan to guys. Pugin pengi ako. Pengi na ba rin ako pa? Comment. Alis na kayo may... Gusto ko nga niya rin yan. Sisira! Ano ko? Alis na, dito ka, kabila. Sisira ko yung hanap buhay ko ah. Kabuhayan ko ah. Guys, para saan to guys? Para saan to? Para sa balot. Alam niyo na to kung anong saan to ginagamit. Kaya mag-comment na kayo. Alis din ba kayo nagalaw? Mag-comment kayo guys yung balot kung saan to ginagamit. Kung paano to. So, isang balot. Tikman natin yung balot ni Kuya kung masarap ba. Kaya ganito mo. Tuk-tuk mo. Ganito. Ganyan. Balot. Balot. Basta balot, guys. Ang sarap naman, guys. Parang... Comment kayo kung saan to
kung para saan to yung balot guys. Painom nga pa. Painom. Kaya nga sisiw. Oh. Sisiw. Mm. Sisiw. Sisiw. Harap, pamor. Mm. Yummy. Mm. Mm. Yummy. Mukbang muna ako ng balot guys. Yun. Ayan na. Mag-comment kayo guys kung para saan to yung balot guys. Gusto ko yung itlog, hindi balot. Ah, may sungo na. Mukhang. May sungo. Piyong lang ko ng mukhaon to guys. May kuko na. Hmm? May kuko. Di ko tanaw guys. Mukha ko balot guys. Di mo ko tanaw. Basta gabi ay ano. Basta maliwanag ba. Pag maliwanag, di mo ko matanaw. Tingnan mo guys, oh. Oh. May sungo. Ano naman dong? Mayroon sungo. Mag-comment kayo guys kung para saan to yung balot. Ah! Be! Naiwan yung ano, laman loob. Yeah. Laman loob, naiwan. Iyo kadiri. Ah, Tiga pa. Pengi. Pengi pa. maganda daw tong balot guys. Pengi pa. Para sa ano, Papengi. para sa katawan. Pengi. Oh. Laglag yung ano, bituka. Dito. Gusto ko rin sana may asin eh. Gusto ko rin may asin. Laki yan kasi bunganga. Paslasa? Paslasa pa? Yummy. Naiwan yung ano guys, oh. Yung buntot. Oh, Yung ko yung buntot. Yung buntot! naiwan yung bituka, oh. Oh. Agat. Ano yan? Agat. Hindi kasi mag... tuktukan kita eh. Pag pinakain, kalisan! Bulasan mo. Saway itong isa guys. Makainin, ayaw. Mapunasan mo yung bunga mo. Wala ko. Gagapunan ko. Dadawa ko na ako dito ng araw. Meron pa isa guys, kasi hindi ko kaya. Malaki yung sisiw.
Masarap daw to guys. Balot. Ayun na guys. Bayan pa na yan. Tato po. Tato. The viewers, meron tayong nagpapahula ngayon. Ang makahula, meron ano, namigay ako ng papremyo yung makahula. Kung ikaw makahula guys, meron kang pang-load. Bibigay ko ngayong gabi. Kaya yung number nyo, ibigay nyo lang sa akin kung nakahula kayo. Maabot tayo ng 5 person. Kaya mo niya, buka mo dito ba? Lang sira? Guys, meron ako ipapahula ngayon. Kung sino yung makahula, bibigyan ko ng premyo ngayong gabi na to. Aabot tayo ng 5. Meron akong ipapahula. Kaya abang-abang na kayo guys. Ngayon ko na ibibigay ngayong gabi. Thumbs up Danhos. Ay, good evening po Ate Ellen. Ginagawa ko ah. Anong pa-premium mo FL? Meron ko ibibigay sa sa GCash. Pang-load te. Good evening pala sa iyo te. Wala pa tayong live ngayon ng host natin, di ba? Wala pa silang live ngayon. Wow, sana all. Maning kamuta nito te kayo para sa natin sa WH ba. Para sa WH natin. Meron akong te pamimigay sa Meron akong pabigay sa GCash. Meron akong ipapahula. 5 ang ipapahula ko. Dumapa. Oh, Gerald, dumaan ka kanina dito okay si po. Mat. Dumaan nga dito si Mat. Charot. Ang ipapahula ko guys, nito. Guys, umpisa na tayo. Kung sino yung makakahula, pasa na agad yung GCash number para ma-send ko na ngayon. Ma-send ko rin.
Uy! Tumalon! Ang ipapahula ko ay kung maliligo tayo, ano ang unang mabasa? Sige guys. Magkano sir? Hindi, maliit lang na ano, maliit lang. Siyempre kung ano, kung makaka-stress tayo ng 5, di meron siya Labing tatlo. pang-load. 15. 17. 12. Hula na, hula na te. 12. Baka maunahan pa. Hindi na. 20. Na kayo walang book. Hula na kayo guys, baka maunahan ba kayo? 12. Kung maliligo tayo, ano ang unang mabasa? Mukhang kalbong. Dali! Kung maliligo tayo, ano ang unang mabasa? Yun guys, pauna na kayo kung sino yung makahula. Pero ako ibibigay sa Gcash. Para ka namang lising eh. Ngayong gabi na to guys. Pagaganap. Ano yun? Parang Kung maliligo tayo, ano ang unang mabasa? lasing ba yan? Lasing yan. Ugasa. Wala naman ako sabi niya. Yan, parang Ano? bakla. Oy. Ugasa. Ang sakit ba? Unsa te? Ayoko ba? Ayoko. Tagalog. Ay, tara! Wala. Sino yan? Si Mama G yan eh. Para si Mama G. Bakit, Bex? Tagalog. Ano mo buli? Pasok na kayo guys. Sabog, cheese, dog, sabog. Kung maliligo tayo, ano ang unang mabasa? Juice, dog. Dali na, pasok na kayo guys. Paunahan na, paunahan. Wala naman eh, hindi nyo lang pala yung kanta mo. Ito ang tama, kayo parang kabayo. Yan, kabayo. Bili mo na Hula na, hula. kabayo ka. Tagalog to guys, Tagalog. Meron eh. Kung maliligo tayo, ano ang unang mabasa? Tuyo. Tama ka tayo, tama. Ayan, taray. Karas kasing baboy ko eh. Mukha mong balingtong eh. Tama. Wala kang I-search mo siguro ni mo te. Ang ano may dada eh. I-search ni mo no. Sagot to, dada. Sagot ko nga. Ano yun? Parang lasing cake. Ayan. 10 lang, 10. Ibibigay ko te, 10 pesos. Pasa number, pasa. Ang ka pa ng papa ko. Wala, uy. Wala ba? Ay, buko ka naman lasing. Tatay ka be. Pasa yung number sa Gcash. Meron pa. Tatay, Wala pa kasi yung iba eh. nanay kita. Tatay kita.
Pupunta daw kami doon sa may, lula at tatay. Guys, pasok na kayo guys. Mayroon na nanalo ng isa guys. Ha? Magsisim siya. Wala dahil ni mo gi-search te. Swimming pool? Kasama na. Kasama naman ako doon. Pasok na kayo guys. Magtigmo-tigmo tayo ngayon guys. Magtigmo-tigmo tayo ngayon. Madadali lang to guys. Kasama rin naman kami doon eh. Mayot eh. Murag. Anason lagi ka mo tigmo-tigmo. Asa na yung number? Oo nga, sumbongero eh. Oo nga, si Sumbong eh. Wala naman eh, hindi naman ako hindi mo naman tinuturo. Bakit tula? Parang ka naman po. Teka, isulat ko ah. Bakit parang kang lasing? Pero pa, parang kang lasing. Pero pa, parang kang lasing. Mukha kang boleng-leng. Pero pa, parang kang lasing. Parang kang boleng-leng. Sana yung iba. Tawagin nyo to eh. Anong pangalan to? Ellen. Ellen pangalan. Yung ganda! Very good. Very good. Marunong kasi asawa ko. Siya ang nagsagot. Siya ba nagsagot? Anason day, anason? 36978 978-5369. Pelet lang. Pelet gun. Ilin to Ilin. Ayan, may pelet gun. Wow, ka naman. Wow, malaki naman. Parang Mag-share ka po. Share para madami. Paano mag-share? oh shit. Paano i-share te? Anong mag-share ka po, share para madami kami. Wala pa kasi yung iba eh. Oh! Ito lo, yung kung ang ingay mo kasi pa eh. Si Ate Bing sana kasi aligrihon to. Yan yung ginagawa eh. Ano pa talaga ako eh. Pinapayak ako. Gusto nga papayak ako eh. Dati nga gumawa ko dyan yung laruan eh. Nasira mo. Saan pag mag-share te? Paano? Nagsabay sasabihin kita ikaw mong aayos eh. Ate Ellen, Bago-bago. paano mag-share? Yan yung sinasabi ko sa'yo, Pel. Gan. Tignan mo sa tatlong tuldok, i-click mo. Copy paste sa group chat. Sige, subukan ko daw. Share.
kapiling. Tapos pagtapos ng kapiling, ate, paano? Sinabok ako, lasing eh. Pagtapos ikapiling, punta ba ako dito sa ano? May parang ano to? Message ba to? Live chat ba? Punta ba ako sa live chat? Kita mo yan, may share. Oh, nakita ko yung share. Pinindot ko tapos kinapiling ko. Tapos binako, may nakalagay dito sa parang ano. Ito. Top chat, live chat, non chat ba to? Live chat ba? Doon ako pindot. Bakit? Sino Opo, yun? tama yan. Di naman ikaw yun eh. Saan ako mapindot dito? Itong tatlo. Yun eh. Top chat o live chat? Ako nakikita lang eh. Sa live chat ako pipindot o sa top chat? Hello. Meron tayong parapol ngayon, guys. Sana ako punta ka sa mga group chat i-papistin mo parang mag-isip ka naman. Hindi ako makapunta nun sa message kasi naka-live ako eh. Nakapipis ko na. Tapos hindi ako nakapunta sa message eh. Hindi ako makapunta sa ano. Mag-chat ka nga muna sa akin, me. Hoy. Me. Hindi ako makapunta sa ano te, sa ano eh kasi group chat eh kasi naka-live to eh. Mag-chat ka nga muna sa akin. Chat ba sa Messenger? Mag-chat ka muna sa Messenger ko. Basta. Sa Messenger? Hindi ako makapunta sa Messenger te. Nakapipis ko na. Bakit? Hindi ka naman yun eh. Napapakita eh. Gamit ka ng ibang cellphone. Ibang cellphone? Kailangan yata may mag-chat sa akin, di ba? Para makapunta ako sa Messenger. Para makapunta ako doon sa message. Chat mo lang, tuldok. Hindi po. Kasi pag may pinindot ako dito. Nag-chat ka na? Ha? Nag-send ka na? Oo. Ba't wala? Nakapipis ko na eh. Wala pa eh. Itong dito nakalagay oh. Punta ako dito sa parang message, message niya. Message success. Or Messenger. Kung ano ang sakit mo, binisin mo. Kung ano ang sakit mo, binilin mo. Wala man, hindi ako makapunta doon sa message. Kakain mo ay namikit ka tayo. Sabihin mo na yan. Nag-message ka na ba? Ba't wala?
Ayaw. Labas muna ako, sir. Kakain muna ako. Sige te, salamat. Thank you, thank you. Isisend ko na lang sa'yo. Ah. Wala eh. Paano ba? Paano ba mag-share? Di ba, pagkatapos ko kumain, inusan ako. Ayun o. Tingnan mo, bukas na naman. Ma, diba sabi ko, pagkatapos ko kumain, inom ako ng Pepsi. Ayun yung Pepsi. Ma! Ma! Ma? Huwag kang mangingialam Inom sa... ang Pepsi! Ang Pepsi niya ma! Hindi! Trick ka lang ngayon. Labas muna ako, sir. Kakain muna ako. Gamit ka ng ibang cellphone para makasita. Po, hindi. Hindi pwede gamitin ang cellphone. Pag gusto mo? Hello? Pag gusto mo na yun ng Pepsi? Hindi. Bigyan kita? Dami pa na eh. Ay, ikaw, Hello? gusto mo? Dami. Meron tayong pamimigay na pang Gcash ngayon, guys. Meron tayong papahula. Si Ate Ellen nakahula na ng isa. Shout out po sa inyong lahat. Good evening. Good evening, good evening. Meron akong ipapahula, guys. Meron ng isang nananalo. Shout out sa'yo. Dagdagan mo pa ng isa para papahula ko na. Tara guys, mang-pangit tayo guys. Happy pa mo guys. Ate Ellen, ikaw pa rin ba to? Ikaw pa rin? Ikaw pa rin ate o hindi na? Kasi papahula ko na. Hello, good evening. Guys, sino to guys? Mag-chat na para malaman ko kung sino.
para ipapahula ko sa iyo. Wala akong tinapay. Wala akong at kung maaari bang mayroon man ibang minamahal. Tusok naman, tusok lang, sapat na. Guys, papahula ko na to guys. Mag-comment na and mag-subscribe para mahulaan na natin taga baba ni Senadora Tusok. Ay, thank you. Salamat po. Ano pahulaan mo? Oh, yan. Meron akong papahulaan po sa inyo, ate. Ang ipapahula ko po ay hawiri sa Bisaya to, te, Bisaya. Hawiri akong ikog kay mudive ko. Dali. Kaguran. Dili po. Kung tamsak host. Ay, thank you. Thank you, te. Ate Norms, thank you. Salamat. Meron akong ano, te, may ano ako, katuwaan ba? Meron akong ipapahula. Kung sino makahula, meron akong bibigay na ano, 10 pesos sa GCash lang. Para katuwaan lang ba? Welcome. Thank you. Meron ako ipapahula kung sa dia ito. Ano, hawiri akong ano to, Bisaya to, ha. Kailangan Bisaya ang isagot. Hawiri akong ikog kay mudive ko. Hala. Paunahan lang, paunahan. Salamat eh, thank you. Thank you sa pagpasok ng bahay. Unggoy. Ay, dili ay. Dili unggoy. Ambot, ikaw na lang bala kayo dyan. Kubo. Hindi kubo. Hindi kubo po, hindi. Hawiri akong ikog kay mudive ko. Kubo man good unsay kubo. Kubo man good unsay kubo.
Dili, hindi kubo, hindi. Asa na yon sila te? Tawagin mo sila para may pag di na busy. Luwag. Ah, tama, tama. Tama. Hanason lagi. Hanason man te, hanason man. Ten lang to ha, 10 lang mamimigay ay pamimigay ko na ano sa GCash number. Meron na nanalo ng isa kanina eh. Magpasa lang ng ano ng GCash number. Hanas lang. Meron pang ano. Apat. Meron pang apat. Babahula ko. Ay ano lang muna tayo, pasa mo yung number, GCash number para i-send ko pagkatapos. Sinadora. Sino ba to si ano, Sinadora? Unsa na? Unya na. Unya na. Sige. Pangalawa. Siging silong. Mabasa lang gyapon. Ano lang to? Mga ano ba? Mga Sirigaw nun. Ilin. Good evening te. Dila. Puta, laso nun lagi. Ngipon. Baba. Tama yun kanina. Gipraktisan naman siguro. 20 na. 20 na, 20. Ano, yung ano to? Ibabaw kadaruhan sa ilalom kamaisan. Mga madali lang na ano to eh. Mga tigmo-tigmo na ko ba? At nanasun mo lagi. Yes, ma'am. I-search mo siguro. Yung ano, Chelsea. Di alam. Ay sa'yo pala to galing te, di ba? Sa'yo to galing. Sa'yo to galing, di ba? Meron pa. 20. 30. Patudlo ko sa una akong apuhan. Napatudlo dahil kasi mga apuhan dahil sa una. Mga karaan. Mga maayo man to sa una. Meron pa. Ilan na ka na sa akin? 20 na, di ba? Meron ba akong ipapahula? Mga ano lang to, mga kadiyutra. 30 na, 30. Sige. Ano? Sige, pahula na. Sige, pahula pa ka. Sige, meron ka pahula. Kaso mga ano lang to eh, mga madalian lang to eh. Anong klase ang buktot pag natulog?
Kinukutungan mo si FL. Lagi te. Kinukutungan nga. Sa kanya pala to galing. Siya pala to. Nailad ko. Nagpapahula daw eh. Nagpapahula daw eh. Nakapikit. Nakapikit. Hindi. Salamat Ate Norm sa patusok. Ano lang to, mga kasayahan ba? Ang buktot matulog pag nagpiyong. Hindi. Hindi te, hindi. Ay, may alam ka rin nito, te. Mautak pa sa bilang mo. Mautak yan. Ay, mautak ko ba yan, te? Nagtuwad. Tili, oy! Tili mo nagtuwad. Nagtaob. Dili. Ibalik ko na yan doon. Hindi mo ibalik yan? Duyan. Hindi rin. Imo rin masurog ilad siguro. Kamao, masurugan eh. Ito, ka dyan. Tagili daw. Hindi. Oh, sige, si talaga. Hindi. Bukas Makabitin. Ay, hindi po te. Muro ka na sa akin. Naghilik. Hindi po. Ilad ako ano ba? Ilad ako ni ano. Ate Surigaw, ilad ako ano ba? Naghilik. Hindi po naghilik. Huwag kayo makulit dyan ba? Kaya di ba dugay-dugay ra ko ani ba? Masig ka mao gayod, iya ra nagikan. Hindi mo babandarin? Papa. Yung TV. Yung TV nga. Gusto ko manood Angi TV, pandarin mo ko din pa. Yung TV. hindi nga muna kayo walang palabas naggalaw oh. Naghilik, hindi po ate, hindi po. Ang sabi ko. Naggalaw nga. O TV. Anong Yugipin mo. Mumuro ka na sa akin sa sarap ko. hulaan nyo na guys. Te, paano makapasok yung ano te para may makapasok na ano mga views sa live para masaya ba? Practice pa lang kasi ito eh. Mag-invite ka. Ay, mag-invite pala. Doon mo to. Kailangan pala mag-invite. Papa, ano kasi? Ay, nagalaw nga. Oh, nagalaw nga yan oh.
Mag-invite ka, isali mo sa team natin. Mag-invite ako, isali sa team. Sige, maghanap ako. Asan na yung pinahulaan ko? Mag-invite ako, te. Huwag kayong mag-alala. Kulit lang nito. Mag-invite ka para may tao sa English mo. Oo. Oo, te. Sige, te. Di mo masakit. Wala pa yung iba eh. Bakit natin yan? Pero di ba tayo pinasa ko sa inyo yung link ngayon? Kaya nakita nyo. No. No. Dagang. Hindi nga may ginagawa pa ako dyan. Hindi naman masakit. Ganyan naman pa rin. Hindi naman masakit. Ganyan lang ko lang pag... Di ba tayo kasi sinare ko sa inyo kanina eh. Bakit hindi? O bakit hindi? Hindi ka pa nasasalat. Si Ato si Regaw, nakabawi na to sa akin eh kasi kinuhaan ko rin to ng 50. No! No! Hindi. Hindi. Alis ka kami yung ginagawa ako. Hindi na tamaan. Ano, nahulaan na? Wala. Nahulaan na po. Wala pa. Butas ang damit ko, oh. Te, butas ang damit ko, te. Wala nang pambili. Anaso ni Ate Surigao, guys. Sa kanya magutugaling. Akala ko dito siya. Nailad ko. Yellow. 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 Ano na? Nahulaan nyo na? Tapos lot sa nina ako eh. Tamaan sa bala. Nagpiyong mantiali. Ay, dili ay. Dili nagpiyong. Hindi mo papapanda rin yun. Hindi mo maasasira rin. Dili man nagpiyong. Papapanda rin eh. Naka baluktot. Dili.
Dili na ka maluktot. Paunahan na lang, paunahan. Anong klase ang kuba pag natulog? Hello, magandang gabi. Oh, maghula ka na. Meron na nakahula dito. Ikaw na lang ang gulang. May nakahula na 4. Tawagin mo sa ate. Nakaupo. Ah, hindi. Hindi nakaupo. Anong klase ang kuba pag natulog? Hoy, idol, pajikas ka naman dyan. Oh, meron akong pajikas. Kung sino yung makahula. Pa-shout out ko, FL from Manila. Shout out po kay Sarah Jean from Manila. Sarah Jean Canubas. Thank you sa pagtusok. Kubo pa din. Magkano, idol? Ano ba ang pahulaan mo dyan, idol? Anong klase ang kuba pag natulog? Ulit kaayo ng Gcash nimo. Tikasan kaayo ka. Hantod ka ron, wala pa yung Gcash. Meron na karon. Meron ako mamigay. Hindi pagod. Ah, hindi ay. Sabaan kayo si Ikaw ay. Ate Surigaw. Tikalon ka. Oh, na. Nakakaroon. May nakahula na eh. 4. Ito, may isa pa. May dala akong tinapay. Tinapon ko. Ano ang tinakbo? Kulit kaayo ka, scammer ka. Dili, totoo. Meron na nga bigay sa akin ng number eh. Isisend ko na ngayon eh. Ano lang to, katuwaan lang naman to eh. Pambili ng tuyo. Pambili ng tuyo. Kung saan tanong mo? Asa na to yung isa na Gcash sa ako. Oh, unya. Wala magong number. May dala akong tinapay. Tinapon ko. Ano ang tinakbo? Shout out kay Idol Inday Lisa Tokong. Dala natagam na ko. Anang unya ni may. Lagi. Nana may may laman na eh. May laman. Hirap naman ng tanong mo, idol. Di dali lang to. Madali lang.
May nanalo na eh. May nanalo na ng 4. May dala akong tinapay. Tinapon ko ano ang tinakbo. Langgam. Hindi. Hindi langgam. Amigas idol. Hindi. Hindi rin amigas. Yung nakahula sa akin, ibigay yung number ha. Gcash number. Para masend ko na ngayon. Saan rin tawa? Baka sumali ka sa akin. Wala na guys. Mamimigay ako ngayon. Kasi kaya namimigay ako ngayon kasi kakasahod ko lang. Walaan nyo na. Bibilang ka dyan. Si Sarah wala, hindi ito nakahula eh. Hindi ito nakahula si Sarah eh. Wala na kayo guys, wala na kayo guys. May dala, i-ulit ko ha, i-ulit ko. May dala akong tinapay, tinapon ko. Ano ang tinakbo? Wala na kayo guys. Kaya magpapalaro ako guys kasi alam nyo na. Kakasahod ko lang. Sarah na tagam. Wala na kayo guys, paunahan na lang. Ano guys, wala nakahula guys. Walaan nyo na guys. Ayam na ako tubig guys ha. Habang nag-iisip pa kayo dyan. Ay, yan ako ng ano guys, pampa-energy to. Hindi to alak ha, hindi to alak. Ano, may nakahula na? Shout out dyan kay Inday Lisa new vlog.
Wala na kayo guys, wala na. Ano, may nakahula na, may nakaisip na. Wala na kayo, hula. Inom na ako guys ng ano, ito, gamot. Gamot sa likod ko. Medyo masakit. Hindi yun alak guys ha. Ano yun? Walaan nyo yan, anong kulay yan? Oh yan, ang makahula, may pa-premyo. Hindi, sasabihin ko na, ito ay hindi alak. Hindi to alak. Ang makahula, meron akong pa-premyo rin. Bakit ito kaya yung Wala na kayo guys. ito ang gamitin mo. Pagtayo. Hindi. Ganyan. Oo. Kailangan ko yun, oh. Ganyan. Lalaro pa. Ay, nakawala na guys. Ito sa damit ko eh. Wala na kayo guys, wala na. Kung sino yung nakahula, bigay na sa akin yung number para maisin ko na pagkatapos nito guys. Andyan pa ba siya no, si Ate Ellen? Ano, may nakahula na? Wala na kayo guys, wala na guys. Butas ang damit ko guys, oh. Ano lang to guys, sinusuot ko to pang tulog. Ano, wala na. May dala akong tinapay, tinapon ko. Ano ang tinakbo? Wala na kayo guys.
Ano guys, may nakahula. Hula na kayo guys. Ano? May naisip na kayo? Wala pa nakahula. Ito ang gagawin ko lagi guys pag nag-live ako. Papahula ako. So sino yung makahula, meron pa premyo guys. Meron tumatagingting. Ito guys oh, papahula ko din sana to guys oh. Hindi to alak. Kasi bawal sa akin yung alak eh. Papahula ko to guys kung ano to guys. Yan oh. Hindi alak yan no. Hirap naman tanong buhay ito. Snap niyan. Pampatulog lang kasi yan guys.
Matumba yung Good evening. Pero walang papel. Wala. Wala. Wala tayong data. Ay, ba dun? Ano, wala lang nakahula. Sarado mo yan dyan. Ha? Sarado mo na. Yung Dyan. bintana? Pintuan. Bintana bakit? Kasi? Tulog na.
Weary akong ikog kay mo dive. Shout out po. Good evening. May nakahula na ba sa pinahula ko? Kasi isi-send ko na ngayon. Mag-send na kayo ng number Gcash nyo guys para ma-send ko na ngayon guys. Yung pinapahula ko na isa, hindi pa nahulaan. Hawiri akong ikog kay mo dive ko. Nagpakabot na ng chinelas ko. Ma, basta pagkatapos ka tayo ng cellphone. Lobat na nga eh. Anong mahirang lobat na? No, pero ba't mo kape? Siyempre, ginamit ko. Natural. Kung ako pinit, sana ilagay yun. Alam ko na kung lubas. Ang lubas. May dala ako. Lubas? Hello po, good evening. Magpasa na kayo guys ng Gcash number nyo guys para ma-send ko na yung panalo nyo guys. Pero may isa pa akong pinapahula, hindi pa nahulaan. Lubas, guys. Hula na kayo guys. Ay, butas na dami to guys oh. Pantulog lang kasi yan guys. Sinaping lobat eh. Para ka talagang timbang eh. Lagutan ko pala ng lubas. Ha? Hindi, bawa ka. Bawa this machine. May bago. Isarado mo na yan dyan. Bakit? Ha? Tutulog tayo? Papa? Ayoko nga. Kanya eh. Ayoko nga. Lalo pa ako. Ano nga sabi? Plus 8. Mama! Mama! Tulog na ako. Balain mo na. Mawala po tayong load ng TV. Hindi na po tayo nilakad ng TV. Nasaan na yung paako kay Basa? Dali. Ano ba ulas? May napahirapan pa talaga ako ni Ay! Hindi yan. Laito! Ito. Ayoko nga. Tagal naman nangangalay na. Huwag to. Hello, good evening. Ah,
Butasan mo. Kaya ako pa talaga. Butasan mo, butasan. Wag yan kasi mukha yan, pampunas. Ito oh. Ang tagal. Hindi na. Mabilis ka na. Mabilis ka na. Huwag mong galawin. Hello, good evening idol. May nakahula na ba sa inyo guys? Liquid mo na yan, nak, para sa mo na yan dyan. May nakahula na sa inyo guys. Pag-send na kayo ng Gcash number nyo guys para may pasa ko na guys. Mag-send na kayo ng Gcash number niyo guys para mas maipasa ko na sa inyo yung nahulaan nyo po. Yung pinapahulaan ko guys, hindi pa nyo na nahulaan, di ba? Hulaan nyo muna guys. No guys, isa na lang. Pinapahulaan ko. Isa na lang, pinapahulaan ko. May dala ako, tinapon ko. Ano ang itinakbo? Wala na guys, paunahan na lang guys. Ito guys, oh, ballpen na guys, oh. Para sa Gcash number nyo guys, oh. Nililista ko na. Alam nyo guys, kaya ako papaganito guys kasi kakasahod ko lang guys. Kaya mamimigay ako ngayon guys kung sino yung makahula. Ano guys, wala na guys. Mga idol, ano na, wala na. Ito oh, may ballpen na oh, para sa Gcash number nyo guys. May nakawala na dito, dalawa. Kaya pagkatapos nito, sisend ko na sa kanila guys. Yung napanalunan nila. Napanalunan nila. Sisend ko. Hindi ito scam guys ha. Huwag kayong maniwala kay Sarah. Huwag kayong maniwala kay Sarah guys. Hindi ito scam, totoo to. Ito ballpen guys, oh, sinusulat ko na para may send ko na ngayon sa inyo yung nahulaan, no? Yung nahulaan niyo. Ano, hula na. Bulang. Bulang.
Tusok na idol. Maghula na ay baka para manalo na. Maghula ka na. Eh, para manalo ka ng tumataging king. Ano, wala pa nakahula guys. Hawire akong ikog kay muday ko. Salamat sa support. Hula na kayo guys. Para manalo na. May nakahula na guys. Shout out sa'yo. Good evening. Kung sino ka man, magpakilala ka. Magpakilala ka kung sino ka man guys. Good evening po. Salamat sa pagpasok. Dito lang natin tayo guys. Tayo ay matutulog pa. Kaya ay magpapaalam na ako sa inyo. Para ma-send ko na yung nanalo ngayon guys. Yeah, shout out sa inyong lahat. Shout out kay Inday Lisa. Shout out kay Ate Surigao. Shout out kay Ate Sara Canubas Vlog. Shout out kay Ate Norms Smurfish. Shout out kay Ate Ellen.
Thank you all. I love you so much all. Magpapasa na ako guys sa Gcash nyo guys. Thank you. Bye bye.